Hello mga kol! Welcome to my YouTube channel. Please subscribe and follow. Click the notification bell para lagi kayong update sa mga bagong vlog ko. Ang simpleng buhay probinsya mga kol. Ngayon mga kol, magluluto tayo ng adobong atay ng manok. Basic recipe. Maraming salamat guys. Sana nag-enjoy kayo. Sa next vlog ulit. Maraming salamat mga kol. Sana nag-enjoy kayo. Sa next video ulit.